Mr. Jadine Lalab Miguelab, shout out. Mr. Jadine Vlog. Advance Merry Christmas, Mr. Jadine. Good morning. Yan, good morning, Mr. Jadine Miguelab, shout out. Lisong Son, ayan, Miguelab, shout out, my friend Lisong Son. Hello everyone, nice to meet you everyone, hug. Ayan, thank you so much, Lalab Lisong Son, sa palike mo, Lalabs. Advance Merry Christmas to you, Lisong Son, my friend. Di mo pinapansin. Ang dami. Ako'y nangangamba. Merong iba dyan sa puso mo. Paano na pag-ibig ko sa'yo? Ramdaman ko tayo'y di na nagkita.
Nagpadala. L3 Lalab, Migalab, shout out my friend L3, how are you? L3. L3 Lalab, I'm watching your video, huh? Donabon Lalab, Migalab, shout out my friend Donabon. Donabon Holar, ayan, thumbs up. Lalab, Donabon, thank you so much, Lalabs. Migalab, shout out. Also, I'm watching from Kentucky, USA, United States of America. Ayan. Donabon, advance Merry Christmas to you, my friend. From Kentucky, USA, United States of America.
It's raining outside. Elensky, can you watch one mine video now? No problem, na po, I'm gonna watch. Yes, Donabon, this is Dunkin' Donuts. Homemade donuts. Also, God bless to you mine there. Ayan. Then watching Donabon. Piper and PB Daily Live. Ayan, Miguel Love, shout out po Piper and PB. Ayan. Click sila sa sending support here. Tamsak dan Madam Prexy. Miguel Love, shout out. Ay. Harang laruin muna. Ayan, salamat Madam. Ay. Kahit saan. Madam Piper, ayan, si Madam Flexi Joy. Nitlo, ba't ka? Egg, you try, you tired. Short. Advance Merry Christmas, Madam Prexy. Piper and PB Daily Life, mga lalabs. Lablabin natin. Kim Miguelab, shout out Kim. Kim Lalab, Miguelab, shout out. Ang init. Mag-retreat pa na tayo. Canaldo Amigo, here. Buwanoy Tilalab, Miguelab, shout out. Coreda, boom. Diska, now. Ayan. Diskanso pala, diskanso. Canaldo Amigo, here. Buwanoy Tilalab, Miguelab, shout out. Ikaw, sinta.
Lalas mo akong tawagan. Lalas mo akong i-text kahit saan. Miss na miss kita. Kinokontak. Nit lobat ka. Lobat pa ba? Ang pag-ibig mo pa ba? Isip mo. Kumusta ka? Linis ng bahay, kinig lang. Sige po, Madam Piper or Madam Rexy Joy. Advance Merry Christmas, Madam. Ako sa isip mo. 3 million Miguelab, shout out. Kumusta ka? Kumusta ka? Ayan, 4 million Miguelab, shout out. Sino ba to si Kim? Waray-waray mix vlog 97. Main channel mo to ano, Kim? Baby pa? Jack Info, Miguelab, shout out. Jack Info, tamsak. Jack Lalab, Miguelab, shout out. Humingi na ng jacket lalabs. Jack Info. Ayan, Jack Lalab, Miguelab, shout out. May jacket ka na po. Thank you for coming. Thank you so much and God bless. Good morning, host. Merry Christmas po. Merry Christmas, Lalab. Ayan, Kim, nagbaba ng... Kim, main channel mo yung ano? 97 ka pa lang? Yan pala po nakapin mga lalab. Live streamer din po yung nakapin mga lalabs. Ayan si Madam Prexy Joy. 6 million Miguelab, shout out. Good morning everyone and God bless. Ayan, medyo maulan. Hindi naman gaanong malakas. Parang patak-patak lang. 40-50 tayo, host. Oh my God, napakadami. Jack Info. Malalab yung available ko lang lalab, 10. Jack Info. Patingin nga ng bahay mo, Jack. Jack. Ganda. Ayan, 8 million Miguelab, shout out. Bakit kukunti, host? Ilang lalabs nakasign in dito eh. Yung isang mobile kasi low-bat. Bakit daw kukunti? Sana all may madaming alagad. Jack Info. Ba mo nga yung bahay mo patingin? Ang laki siguro ng bahay nito. Sana all maraming alagad. Tamsak sapat na, patingin nga. Oh my God, si Katro pa pala to, ambot.
Ay, katropa may galab, shout out lalabs. Advance Merry Christmas ba? Si ano pala to? Si katropa. Kaya pala eh. Kunti daw. Kunti naman talaga. Ano lang yung alagad ko, nasa 30 lang, pero 10 lang yung nakasign in. Ay! Sino pala to? Si Jack Info. Babatiin lang kita, idol ganda. Sige po, advance Merry Christmas. 4 million love shout out. Sige po, salamat sa pagbati. Jack Info. Tamsakan na lang natin yan si Katropa. Mga lalabing yung si Katropa, maraming alagad. May premier ka pala. Ang sayo. Tamsakan na natin. Ang laman, puso ko't isipan, tamsak na lalab ka tropa sa iyong premiere, upcoming premiere ba to? Ay, waray dan check. Gumamit ka ng name mo, baby. Bayan, ayan. Palaro yan mamaya 7 p.m. Pinas time. 7 p.m. yan. May Gcash. Ay, wow. Win more Gcash prize. Maraming tao yan, sigurado. Tamsakan natin. Cute girl, single mom. Tamsak dikit host. Good morning. Lalab migalab, shout out. Cute girl, single mom. Yan, lalabihan kita ng jacket. Meron ka ng jacket, lalabs. Cute girl, single mom. Baka kay ano rin to. Mga maliliit na bahay, puro ninja dinadala. Iwan ko ba? Dikit ba manam yung mga ninja? Ayaw nila makilala yung main channel nila. Bernie Pogi Channel, migalad shout out. Cute girl, single mom. Si ano rin ata ito eh. Si Katropa. Yan, Katropa, tamsak na lala. Cute girl, ayan, Piper and PB Daily. O nga. Ayan, cute girl, single mom, nagbaba ng bahay. Silipin natin si cute girl na to. Sir Padel, miglab shout at wag nang kitan ang mga ninja. Walang bilang yan. Sa WH at subscribe. Ayan, Jack Info, dan sa nakapin. Ayan. Cute girl. Si JA Channel para to. Good morning, lalabs. Si JS Channel. Dan sa nakapin from Jack Info. Dan na si Jack Info sa iyo. Sir Padel Mat Academy. Migalab shout out support from Egypt. Hi. You're from Egypt. Migalab shout out Sir Padel. Sir Padel. Ayan, 5 million. Migalab shout out. Sir Padel. Puro main dikit ko. Balik ninja. Sad naman. Pag hapon ubos.
Sorry, ayan. Don't say sorry, Sir Fadel. Sir Fadel. Support from Egypt, from Sir Fadel. Ayan, umulan na naman. 7 min migalag. Shout out mga lalags. Sa'yo. Ang shout mo. Cute girl, single mom, dan nakapin from cute girl. And Madam Piper, dan na si cute girl sa'yo. Dan na daw po sa'yo, madam. Sir Dan from Piper and PB Daily Life. Ayan. Sir Padel, dan na po sa'yo si Piper. Jackin po, sige na lalabs. Dating dikit sir from Piper. Sige na lalabs, Jackin po, mag-ingat ka palagi and God bless. Jack no sub. Ayan. From Piper. Jack wala daw sub, Jack. Ayan, 4 million Migalag shout out. Ulan na naman. Fit Lover Migalab shout out lalab. Fit Lover. Ayan, it's raining. Harang, ayan. Fit Lover Migalab shout out. Cute girl dan from Piper and PB Daily Life. Ayan, Sir Padel support from Egypt from Sir Padel. Shout out, balikan pa view na lang sa pin.
Dan sa nakapin from Pit Lover. Ayan, Madam Piper. Dan po si Pit Lover po. Pabalikan na lang po. Piper, main channel mo ba ang nakapin? Pag clinic mo lalab, main channel niya. Pag inopin mo si ano yan, si J. Lazada lalabs. Si Madam Prexy po yung nakapin. Projectionist lalab, Migalab, shout out, thumbs up. Ayan lalab, salamat sa patamsak mo dyan. Projectionist lalab. Advance Merry Christmas everyone. BG po from Sir Padel. Ayun, Sir Padel, thank you so much sa pa-BG po, Sir Padel. Hindi naman pala kay Piper ang nakapin. Si Prexy Joy yan lalabs. Ang main channel niya si Prexy Joy Lazada. Pit Lover. Guys, what's your word please from Sir Padel Mat Academy? Lalapa-connect naman kay Sir Padel mga lalabs. They say, what's your word? Don't be sad, Sir Fadel. Your comments in my spam. Dalawa po account ko from Piper and Baby Daily Life. No sis, I'm not sad. Okay. Lahat to legit from Piper and Baby Daily Life. Yan lahat daw po legit from Madam Prexy or Piper and Baby Daily Life. Legit po siya Pit Lover. So it means Pit Lover is I'm gonna check your channel. Pit Lover, main channel mo ba yan 68? But you know some words are blocked by YT. Yeah, it's correct Sir Padel. Pag nag-iwan kayo ng baka, suklian ko kayo sa main. Ayan, from Piper and PB Daily Life. Opo, main yan. Migalab, shout out all friend from Sir Fadel. Tingnan mo, bahay ni Piper is 500 sub. O lalab, main channel din niya yan. Tingnan mo, bahay ni Piper is 500 sub. From Piper and Daily Life. Nakakaisip sa'yo.
498 lang nakita ko, host. Dagdagan mo na ng 2, pit lover. Piper and PB Daily Life done full from Sir Fadel. Hey, Madam Piper, done na si Sir Fadel sa'yo. Full daw. Full supports. Isa lang itong main ko lang. From pit lover. Wala kang alagad, lalabs. All your videos about Ogs. Haha. Blagwaray, Migalab, shout out. Upcoming LS, 107 tamsak padagdag. Ayan. Minukbang. Blagwaray, upcoming LS. Katinang mata ko. Tamsak, Blagwaray, 109 tamsak. Saan ba ito lalab? Sa Cavite? Cavite ba to? Parang Cavite ito lalab sa itong view na to. Parang Cavite. Ito ano, Blagwaray para siyang Cavite. Tama ba? Migalab, shout out po from Prexy Joy. Ayan, harang. Parang sa Cavite to ano. Saka tagi-isang channel phone. Ayan, from Piper. Yan na tuloy si Madam Prexy. Sipan. Takot sila lahat, sukli, kumain. From Prexy Joy, huwag kayong matakot, lalabs. BG from Prexy Joy. Sana all takot from Pit Lover. Aray ko. Dagwaray. Bakit? Busy working, host. Kinig-kinig lang. Sana all si Dagwaray sumahod na. Upcoming Ilis. Ayan. From Dagwaray, patamsakan natin yung upcoming Ilis ni Dagwaray, mga lalabs. Ayan, patamsakan natin, patamsakan. 2 BG host, Dayo. Ayan. Sige po, Madam Prexy, salamat. Sana all Piper, malaki ang bahay. From Pit Lover. Yeah, pang Madam Prexy. God bless. Road to 500 from Piper, Pit Lover. New upload from Prexy Joy. Yan, nag-welding na naman ang mga linti. Ang aga pa, wala pang 9. Visit kayo dyan. Ang yung ganda. Sunod kita, Kim, kay Blagwaray Lalags. Ako'y di mapakali. Di ikaw lagi. Nabukan ko. Ika'y malimutan.
ang mahal. Puso ko't isipan, bawat gabi. Dahilan. 5 million Mega Love shout out. New upload from Prexijo yung mga lalabs. Viral surprising beautiful Christmas home design. Mga pasawa na para building. Road to 200. Mga lalabda na po ba kayo magtamsak sa nakapin kay Vlog Waray? Kaisip sa'yo. Artist Lover TV Prexy, Madam Prexy. Salamat po, Madam Prexy. Kau ang dahilan. Artist Lover Prexy Joy. Kaisip sa'yo. Pangkopi ho, salamat po, Madam Prexy. May pangkapi na si host. Ayan, salamat po, Madam Prexy Joy. God bless. Third account, ang dahil mga account, Madam, sana all. Ayan, maraming salamat, Madam. Sana all, maraming account. Sana all talaga. Gawa ka rin kasi Pit Lover ng maraming account na labs. 3 BG po no. Salamat po, Madam Piper. God bless. Ang dahil mo naman po, Madam. Sana all. Ikaw, boss, baka marami ka ring account. Love yung ating account. Pit Lover. Ayan, 10 million Miguel Love, shout out. Mahal ko. Haha, ayan from Madam Prexy. Live streamer kasi yan lahat. Si Madam Prexy Joy. Love-lovin yan. Nagtulang Madam Prexy, nag-iipon ako ng pabili ng gamit ng baby ko. Paano gumawa ng maraming account. Katulad din yung lalabs ng paano mo ginawa yung channel mo. Madam Prexy, ako'y buntis. Buntis siyos 8 months. Eh, mag 8 months na ngayong January. Madam Prexy, kaya tatamad ako, hindi ako nakaka-live. Minsan, hindi ako nakakapag-vlog. Cooking with Sophia, Milalab, shot yan gawin. Wow, sana buntis. Opo, Madam. Gumagalaw tuloy. Ayan. Cooking with Sophia, Migalab, shout out. Cooking with Sophia, Migalab, shout out from Prexy Joy. Sayang pagmamahal. Pit Lover, katulad din sa paggawa mo ng channel mo, gawa ka ng mga ninja. Gawa ka ng 10 lalabs. Ito lang, mag-isa account ko, nag-support lang ako sa mga kaibigan ko. Sana all, taga-supporta ka lang pala. Gawa ka ng maraming,
Si Pit Lover, meron pa tong isang account, alam ko. Hindi mo to, lalabs, main channel. Upcoming LS, patamsa kay Vlog Waray, oy. Ayan, si Vlog Waray. Isa lang ang phone ko, host. Okay lang yan, lalab. Isang phone, pwede naman yan. Artist Lover TV Procedure, yeah, ayan. Madam Artist. Sana all madaming account. Habang naglilinis si Madam, nagwa-whitey. Naiistorbo. Mabait siguro yung amo nito ni Madam Prexy. Sabi nila bawal ang ninja. Hindi naman bawal ang ninja, lalab, kasi ang ninja ay siya ang nakakapalaki ng channel. Pero kailangan mo parang idikit yung main channel mo kasi mga ninja hindi naman yan nakaka-receive ng notification. Kailangan mo pa rin yung main channel. Ayan, Artist Prexy, ipin natin, Madam. Road to 300. Ang dahil mong account, Madam, buti na kasi kaso mo lahat yan. Ang ganda. 260 Artist Lover TV Prexy Joy. Ayan, Madam, may intro. Madam Prexy, your intro, Madam. May harang na agad. Road to 300, mga lalab na kapin. Ayan, 2 million Migalab. Shout out, Madam Prexy. Ayan. Comment na. Ako yan si Saito. Dikit na, Madam Prexy. Pati ng mata ko. Panahon. Ang piso. Mo pirati kahit saan. Namang miss na miss kita. Pwede ba ninja na sinasabi nila, host? Pwede nga yung lalab. Yun ang sinasabi nilang ninja, yung extra account. Yun ang tinatawag na ninja, lalabs. Ang mga ninja kasi yan naman yung nakakapalaki ng bahay eh. Saka pang ayuda lang yung mga ninja, lalabs. Idikit mo yung mga ninja mo, pero idikit mo rin yung main mo. Kasi ang mga ninja na yan, di naman yan nakaka-receive ng notification eh. Hindi mo naman palaging gagamitin yan. Ang ginagamit mo talaga yung main channel mo. O lalabs, gawa ka ng mga ninja. Ayan yung Pit Lover, Ayan, Pit Lover, may 100 ka ba? Si Vlog Waray, may 100 daw. Lagyan mo video. Lagyan mo video, lalab, kahit isa. Para legit. Lagyan mo daw ng video, lalas, para maging legit siya. Piper and PB Daily Life. L3, ayan.
Parmelian Migalab, shout out. Ayan, Madam Artist. Pangalawang dikit, Madam Prexy. Sa iyong intro. Ako isa lang dikit na sa nasaya na ako. Main to main, bahala malik bahay ko basta notification coming at manood. Tama. Kasi maraming maarte ayaw nilang ninja, siguro walang ninjang dumikit sa mga channel nila. Okay lang yan, madam. Kasi yan na naman nakapalaki ng bahay yung mga ninja eh. Pit lover. Pero kailangan mo pa rin idikit yung main mo, lalabs. Sa akin walang problema yan, basta idikit mo, bahala ka dyan. Nakadagdag din kasi yan sa sub, mga lalabs. Kung ayaw mong idikit yung main mo, nasayo naman yan. Bahala ka dyan. Yung bahay ko, di nga lumalaki yung bahay ko, ganun pa rin. Basta akin okay lang, isang dikit okay na ako from Piper. Blagwaray, ang laki ng bahay mo, Lodi, from Pit Lover. Kung malaki talaga bahay niya ni Pit Lover, ni Blagwaray. Malaki bayan, masipag yan mag-LS, Pit Lover, kalimbangin mo yan, si Madam Prexy saka si si Blagwaray, mga live streamer yan, maraming tao yan sa bahay nila pag nag-live. New upload from Madam Prexy J. Lazada. Yan. 5 million Migalab shout out. Nanabi din yan one day from Piper. Inshallah, madam. Yung iba kasi gusto, kung may pera ka naman, Pit Lover. Pit Lover, kung may pera ka naman, pwede ka naman bumili ng mga sub eh. Kung mayaman ka, kung marami kang, money. 500 sub, 1,000 sub. Ayan. Piso ata isa. 1 sub ata piso. Depende sa usapan nyo ng bibilan mo ng sub. Madalas na iwan nang di alam ang dahilan. Pagmamahal. Opo, dikitan ko. Sige lang, lalabs. Sana nga dumami one day. Dapat, di ba magki-Christmas, dapat si Lolo mamigay naman siya kahit tig-10 lang, no? Tig-10 sub kada isa. Pero naman siya, wala man lang siyang Christmas sa mga niya, sa mga empleyado niya. Wala man lang 13 month to si Lolo, oy. Walang pagbabago to si Lolo Whitey, oy. Wala man lang siyang pinamimigay na giveaway. Huwag na bumili, host. Kasi taga-support lang naman ako, Pit Lover. Pit Lover, main mo ba to? Pag hindi, baba ng main mo para di masayang ang dikit. Sabi niya, main alam ko si Pit Lover, meron pa tong isang account. Hindi niya tong main channel. Nagsusupport lang daw siya sa mga friendship niya. Ayan, 6 million Migalab, shout out. Blagwaray, ayan si Blagwaray, oy. Maria Mercedes ang pangalan niya. Migalab, shout out Maria Mercedes. Wow, ganda naman ang pangalan mo. Parang mapapasayaw ako sa pangalan mo, Maria Mercedes ang pangalan niya. Migalab, shout out Maria Mercedes. Ayan, Maria. Meron ka na, lalab. Jacket. Blagwaray upcoming LS.
Maria Mercedes ang pangalan. Mega love, shout out lalabs. Thank you for coming. Mga lalab, huwag niyo naman kalimutang tamsakan si host. Maraming salamat sa 7 million in the house. Ayan. $7 million, thank you so much mga lalabs. Ibabamin mo pa, sayang kasi ninja madidikit. Ibaba mo daw, pit lover, yung mo, yung brief. Baba mo yung main channel mo, oy. From artist lover. 8 million mega love, shout out. Nag-iisa lang daw po yan. Panira naman tong loading na to eh. Kung kailan dumadami ang tao, saka naman magaganito. Ayan, 8 million mega love, shout out. Waray Dan from Piper. Ayan, vlog Waray. Dan nalalab si Piper, Madam Piper. 5 million 13 thumbs up, mega love, shoot. God bless everyone. At wag nyo na rin dikitan kasi di ko tinuloy pag whitey ko busy sa work. From Pit Lover. Sige lalab, Pit Lover, okay lang yan. Sayang din yan lalab, extra mo rin yan lalab, kita. Kasi kailangan dapat pag may whitey ka, may time ka, no? Na-experience ko rin yan noon. Nung ang pasok is alauna. Alauna ng hapon. Tapos nauwi ako ng mga nauwi ako ng mga 11 ng gabi sa bahay. Pagdating ko sa bahay, magluto, maglaba pa ako. Tapos mga around, siguro madaling araw dito sa Pilipinas, mga 6 a.m. Nakalive ako niyan mga lalas doon sa abroad, sa UAE. Ngayon kasi nandito ako sa Pinas. Ako understood ako sa second account. Pag na-oversubscription, pero yung maliit, natatawa ako. Pit Lover, tutuloy mo from Piper. Ituloy mo na yung lalab kasi nasimulan mo na, sayang. Di mo malayan 1K na yan. Think positive, huwag kang aayaw. Yes, Pit Lover, tuloy mo na yan lalab. Kasi nasimulan mo na yan. Sayang naman ang chance na yan. Ituloy mo na yan. Kahit sa paligid mo, pwede kunan ng video, Pit Lover. Kaya nga, lalab, Pit Lover. Tuloy mo na yan, lalabs, oy. Yan kasi bakasyon na. Ganon. Nasaan ka ba, Pit Lover? Nasa abroad ka ba? Hindi natin. Predictionist lalab, Mika Lab, shout out. Ng pag-ibig. Short pa, Pit Lover. Short ka. From Prexy Joy. Dito lang ako sa Pinas, host. Tagasan ka lang dun sa Pinas. Kuha ka video, direct upload. Ako nga, Madam Prexy, wala nang edit-edit. Direct upload ko. Minsan katamad kasi. Masaya na ako sa ginagawa kong pag-support from Pit Lover. Pit Lover 70. Hindi pala.
Ayan, pet lover, nasa bahay mo ako. Ang cute naman ng may singkat ni Bakekang. Ang cute, nakahiga pa sa kama. Ayan, pet lover, o yung cat mong puti. Nag-loading kasi. Nakikipaglaro. Huwag. Ano na ba? Nag-building ka na? Nag-start ka na ata eh. Di natin alam buhay. Minsan may mga trials. Kayang YTC na binubuo mo makakatulong sa'yo. Yes, lalabs. Makakatulong po talaga yan, Madam Piper. Lalo na pag ikay malungkot, pwede ka mag-live. Marami kang makakausap sa live. Marami kang makikitang kamaritisan. O, nakakaaliw din mga lalabs. Ayan, Piper. Kit na sa KitKat mo, ha? Ang cute ng cat mo. Akin na lang yung cat mo, ay. Mahirap daw mamonetize. Hindi naman mahirap, lalab. Marami kang friendship, maraming tutulong sa'yo para ma-reach mo yung 4K. Pet lover, don't think negative, think positive. Sabi mo nga, sabi mo, marami kang kaibigan, di ba? Marami kang sinusupport. So, yung mga sinasabi mong kaibigan na WH, ang 1,000 subscribers, yung WH, wala pang, hola labs, pwede bang ipa-play yung mga video mo sa mga mo, pahingan, ipi-play nila yung video mo. Ayan, nag-building na sa kapitbahay, walang abas. Love shout out sa mga nag-building dyan. Kumalaw dito sa ganun ba? Lalab, ganun nga labs. Ituloy mo lang yan, i-continue mo lang yan. Mo. Pet lover. Or else, pet lover, may mga kaibigan ka, di ba? Sa mga kaibigan mo, mag-member ka. Mag-member ka, pet lover. So ngayon, habang wala ka, sila yung mag-banana sa'yo. Araw-araw may 10. Dagdag, mabubuo din yan. Yes, tama naman si Madam Piper. Yes po, pet lover. Ituloy mo na yan, lalaboy. Yung 1K. So, ang sunod naman is yung mo, WH. Makiusap ka sa mga kaibigan mo na pa-play yung video mo. Oh. Within 3 months, lalab, pwede kang mamonetize. Sa dami ba naman ng kaibigan mong tutulong sa'yo, hindi ka mamonetize niyan? Kasi ikaw na rin nagsabi na nagsisupport ka, di ba? Ayan, nag-building na yung kapitbahay. Kapag ganito pa naman na naglo-loading, bigla nang pinapatay ni Lolo. Si Lolo yung nagpapatay ng ko. Ino-automatic niya. Kuha ka ng video sa mga gilid ng kalsada yung may nagtatakbong aso. Tingnan natin, dadami views mo. Yung mga kakaibang video. Tapos yung magagandang view. Yun ang mga
Tapos yung 1K may dagdag 10 na banana. Ayan, from Piper and PB, daily life. O nga naman lalabs, sayang naman yan. Rodi Raheta, 7:02 PM Central Time. Opo, nag-support ako, host. Paano kung yung mga sinusuportahan ko di naman mag-support sa akin? Yun lang. Yung iba kasi madam busy. Huwag mo isipin yan. Huwag mong isipin yan, lalabs. Susuportahan ka niyan. Pag alam nilang palagi kang nandyan. Or else, pit lover. Kung busy ka man sa work mo, lalabs, yung mga kaibigan mong sinusuport nga, mag-member ka, lalabs. Tapos, alam nilang baby pa yung bahay mo. So, pag member ka nila, lalabs, sila yung bahala sa yung mambanana. Sila na bahala sa channel mo. Bakit kung mag-viral mo ang video di, kailangan ng support, sila na mismo ang mag-support sa'yo. Yun nga po. Think positive, pit lover. Ako na may nakakaintindi kasi pagka alam ko, mga busy din sila. Ala, yung kambing na naman, oh. Bibi, kinain na yung sitaw ni Papa lang. Hala, nakawala yung mga kambing. Kinakain yung mga gulay, wala na. Lobat ka. Lobat pa ba? Salamat po sa advice mga kapatid from Pit Lover. Yung kambing. Nakawala yung kambing. Ayan, for Milan Miguelad, shout out. Roger TV Vlog Lalab, Miguelad, shout out. Advance Merry Christmas ako tutorial ko. Kusang tumataas, walang nanonood na sub. Sana all madam, tumataas ang views. Maganda kasi yung upload mo. Cooking with Sakia Migalab, shout out. Mga tao na din nakasub sa akin. Ayan. Yung iba naman kasi kahit di na pinapanood pa rin nila yung video mo, didagdag pa rin naman yun. 6 million Migalab, shout out, 14 thumbs up mga lalabs. Thank you host from Cooking with Sakia. Thank you so much din lalabs. Advance Merry Christmas everyone. Ayan. Sir James, thumbs up. Sir James, Migalab, shout out po. Advance Merry Christmas. Ho, ho. Ho. Yung kambing, bibi kambing. Therapy, Migalab, shout out. Ilawos, ganda ng kilay. Lalabs, salamat lalabs. Kilay is life. Alam niyo ba yun? Kilay is life. Sabi nga ni Madam Kilay. Host, may nag-wielding dito. Alalab, parehas tayo. Ayan lalab, di ba naglo-loading din ako? May nag-wielding din lalabs. Ayan o, panay loading. Hindi ka lang nag-iisa therapy. Dalawa tayo. May nag-wielding din lalabs. Pag napansin nyo naglo-loading, alam na this. Pit Lover. Ayan, si Pit Lover. Kumusta ka na, Butsito? Isip mo.
Oh, ayan from therapy. 7 million love shout out. Sige lang, building ka lang dyan. 7 million mega love shout out. 6 million, thank you so much. Merry Christmas everyone. 7 million, thank you so much everyone. Ayan. Help. Mag-ingat siya palagi. Miss ko rin siya. Hi. Ingat ka lalapit lover. Ayan, advance Merry Christmas. 5 million mega love shout out. Sige lang, mag-welding ka lang. Sabihin mo ano, therapy advance Merry Christmas. $5 million mega love shout out. 7:09 p.m. Central Time. From Rode Araheta. Katropa lalads. Oh my God, si Katropa nandyan. Lalab Katropa. Katropa lalabs. Oy, Katropa. Ayan. Katropa lalabs. 5 million mega love shout out. Ayan mga lads, pag napansin nyo, naglo-loading si host, alam na this. May nag-welding sa kapitbahay. Merry Christmas sa lahat from Katropa. Ayan, punta nyo mga lalab si Katropa. Meron siyang pa-Gcash. 7 p.m. mga lalabs. Ayan, si Katropa, meron siyang pa-Gcash mga lalabs. May pa-games po siya mamayang 7 p.m. Puntaan nyo sa kanyang LS mga lalabs. Yan yung lahat ng nandito mga lalabs. Kalimbangin nyo si Katropa. 7 p.m. yung kanyang pag-games mga lalabs. Once again. Meron siyang pa-Gcash mamaya. Malay nyo mga lalabs. Kayo na yung manalo. Maka-Gcash ka ng 200. Pwede nyo. Gandang host Yahoo. Yes po, ano Katropa. Ayan mga lalab, labin nyo si Katropa mga lalab. Ayan, go to channel kayo. Wala siyang link. 7 p.m. mga lalab. Once again, 7 p.m. Ayan, meron siyang pa-games. Pa-Gcash mga lalab. Malay mo kayo nang manalo dyan. Kahit 200 pesos lang yan. Pwede na yan. Pang ano. Pambili ng ano, Noche Buena. Katropa 29 vlog done from therapy. Ayan, therapy. Salamat lalabs. May pa-Gcash siya lalab mamaya 7 p.m. Si Katropa may pa-Gcash. Dito lang host from Piper. Sige Madam Piper, maraming salamat po. Ayan. Sige lang po, mag-work ka lang po dyan Madam. Piper and PB Daily Life. 5 million, thank you so much. Piper and PB Daily Life, 4 million mega love shout out. Ayan Katropa po, dan po sa'yo si therapy. Katulog sa kakaisip sa'yo. Bakas lang sa mga didikit, sundan ko mamaya. And mga lalab, sundan kayo ni Katropa mga lalab. Once again, meron po pa Gcash si ano, si Katropa 7 p.m. po mga lalabs. Kalimbangin nyo po yan. Marami siyang ano, papremyo.
Bakas lang kayo kay Katropa mga lalab. O yan, pwede kayong mag-go to channel. Click nyo lang yung pangalan ni Katropa Lalaba sa taas. Go to channel. Ayan. Makikita nyo yung kanyang upcoming LS later on. Ayan. Mega love shoutout sa lahat. From Katropa 29 Vlog. Puso ko't isipan. Kina Adman, mega love shoutout. Team follower, hi po. Team follower, mega love shoutout lalabs. Ayan, diyan kita ng jacket. Team follower, Kina Adnan. Si ano ata to, si Ed Scarky. Tama ba ako? Nakabalik ka na ba sa ibang bansa, host? Katropa, hindi pa lalab. Alam mo ba kung bakit lalabs? Katropa. Pakaano ko lalab? Ano kasi lalabs? Next year. Mga June. Babalik tayo dyan lalabs. Ayan, naka-live pala to si Ed Scarky. Babalik ako lalab next year. Kina Adnan, ayan, naka-live. Team follower, hi po lalabs. Boss, pwede pa support, comment lang, thank you. Sino ba to? Lalabs, oy, lahat, binababaan mo ko lahat ng live mo. Puro live yung binababaan mo lalabs, oy. It's Karki. Puro live yung binababaan mo lalabs. Pwede naman yung video mo lalabs, ibaba mo, pupunta na lang sila sa live mo. Ayan, 5 million mega love shout out. Ayan mga lalab, si Katropa. Sana yung lalab Katropa yung ano mo, yung grand, ano mo. Gabi TV mega love shout out. Ibabangan natin yung ano ni Katropa. May pagika siya mamaya lalab, 7 PM. Puntaan nyo po si Katropa. Dan Tamsak host. From Gabi. Oh my God, why it's no battery? Hanapin ko lalabs yung ano mo ha. Yung pagika saan na ba yun? Nasaan na ba itich? Baba mo lalabs. Saan na yung pagikash mo? Host, paalam muna ako. Sige po, Madam Piper. Mag-ingat ka palagi and God bless. Sige na po, Madam. Salamat po. Tamsak host, good morning. Salamat po, Madam. Mega love shout out. Madam Angel. Ayan, lalabs. Idol, pwede patamsak from team follower. $10.20 Guapanews TV. Gabi tayo 10, Gabi Concepcion. And mga lalab, si ano po, may upcoming LS mamaya 7 PM. Ayan, may pagikash siya mga lalabs. On the way na Kapin. Prince Charles, mega love shout out. Gabi. Gabi, di pa tayo ex. Angel Benz TV, dansa na Kapin.
Si Madam Angel, wow, yummy. Dati man tayong dikit, Madam, kinilaw na malasugi. Ala. Sarap to kinilaw. Nakapindan full pa, kaibigan, salamat. Gabi, min channel mo to, lalabs, Gabi. Sarap ng kinilaw mo, Madam. Tamsak host, Kino Lalab, advance Merry Christmas. Nasa abroad ka, Kino? Sana all si Kino lagi na lang travel. Merry Christmas, Lalab, Kino. Kino Bambam. Ayan. Boracay, Madam, yan. Sabi ko na nga ba, pa-travel lang to si Kino. Maganda yung upload mo, Kino, kasi lagi ang nagta-travel. Sana all nasa Boracay. Pa-travel lang to si Kino. Sana all. And so, Melian Migalag, shout out. Papasanol ko na lang kay Kino. Always traveling around the world. Ano, Gabi? Nasaan ka na, Gabi? Baba mo yung link mo, lalabs. Gabi Concept Looming. 10 tayo, Madam Looming. 10 lang sa akin po. Ayan, binaba kong bahay. Yung short video. Looming Store. Beds. Madam Looming. 10 tayo. $24 tamsak sa LS mo. Ano, Madam Looming, game? X na alagad ko sa'yo. Sa X na pala tayo. Sa member na lang. Idol ko. Cute girl, single mom. Ay, idol, pwede pa iwan ng comment. From Edge Carkey, cute girl, single mom. Ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, may 10, may 20 si Gabi, mga lalabs. Baka meron kayong mga alagad dyan, mga lalabs. Kinadnan, wag mong ibaba yung live mo dyan, oy. Yung video mo na lang, punta na lang sila sa live mo. Makikita naman nila yung live mo pag pumunta sila sa bahay mo, ayan. Ayan, 3 million, may shout out, marami siyang viewers, si Kinadnam. And mga loves yun, nakapin po, meron pong upcoming LS 7 PM yan. Mamaya po mga lala, puntahan nyo 7 PM may pa Gcash. Ito, host. Wait lang, kunin ko lalaba. Wait lang. Si Ems Losabia Channel. Ito lalababa ko yung ko, member ko ha. Wait lang. Dito ka lalab magdikit ha. Dito, wait lang. Baba ko yung bahay niya ha. Baba mo member mo. 10 lang lalaba sa member ko. Ipin ko siya lalab kasi baka hindi mo siya ma-search. Salamat, Idol, on the way sa inyo. Ito lalab ha, oh. Ayan siya lalab, si Bloody Coder, ipin ko ha.
para madali mo siyang mahanap. 10 lalab ha. Ayan, binaba ko na si Bloody. Nakapin na siya yung thumbs-up. And 1.01k. Start na ako ng 10 ha. Gabi. 39 thumbs-up siya, lalabs. Start na ako, lalabas. 10 tayo. Ayan, nag-start na ako, Gabi ha. Cute Girls Host, 943 siya. 26 thumbs up. Sige na, lalabs. 1.01k siya. 39 thumbs up. Ayan, nag-start na ako ha. Birthday ni Boom Boom. Ayan. Ayan, lalab, nag-start na po ako. Sige, lalabs. On the way, host. Sige, lalabs. Sige lang. Start ka na. Kay nakikita. Ayan. Sitong follower, mga lalabs. Katabi, ako'y di mapakali. Di ikaw lagi. Ang puso ko't isipan at gabi dahilan kaisip sa'yo. Sa'yo. Ang dahilan, di ako makatulog kakaisip sa'yo. Hello, idol. Pwede pa iwan ng comment. Salamat. Ayan.
kakaisip sa'yo. Araw at gabi. Sa kakaisip sa'yo. Di pa tayo nagpawil ka. Loading kami. Kaya na pa nag-building ngayon, oh. Sige nga, loading. Joel Justin Nyani. Good morning, host. Joel Miglab, shout out. Sinasabi mo lang nag-building. Baka sa ito kabila. Si Wellness. Wellness, pakatapos namin ni ano. Diyan kita ng jacket, lalab, Wellness, ha. Pakatapos namin ni ano, ni Gabi. Nagbarter kami, lalabs. Nawala. Diyan kita ng jacket. Ayan, lalab, meron ka ng jacket. Wellness, Migalab, shout out. Pakatapos namin Wellness ni ano, ni Gabi. Namatay na ang ating. Siyempre, para di boring. Danten host, ako lalab di pa. Pero nila na lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tatlo pa lalabs, ang bagal ko. Balikan ko kayo automatic. Gabi, tara 20. Ayan, Gabi, may ano. Si Wellness may 10, may 20. Daddy Hashis, Migalab, shout out. Tamsak dan, Daddy. Mga pangalan yan nila. Salamat, Gabi, Lala. 2 na lang, di pa ako tapos, ha. Panay kasi daldal si Os. Commander Sniper, Migalab, shout out, lalab. Commander Sniper. Ayan, lalab. Jakitan kita, Commander, lalabs. Wellness X na alagad ko sa'yo, idol. Ayan, Commander, lalab. May jacket ka na. Migalab, shout out, Commander Sniper, lalab. Thank you so much for coming. Tamsak dikit, host. Lalab, salamat, lalab. Meron ka na pong jacket.